Hi everyone! Welcome back to my channel. It's me again, Anne. So for today's vlog, I'm gonna be sharing with you guys how I transform this oversized t-shirt dress. Keep on watching, guys! So first, ayan, ginamit ko lang yung old shirt ko na gusto ko yung fit. And then, tinrace ko lang yung armhole. And then the side at saka yung length na gusto ko. You can choose whatever you want kung gusto mo ng crop top or yung ano lang, normal na length lang para sa top. And then for another option, pwede nyong i-fold into two yung damit like what I did on the video. Based on my experience, mas pantay siya kapag tinutupi ko siya ng ganyan. Just make sure na you fold it evenly or pantay yung pagkakatupi at flat siya. So ayan guys, as you can see, ginamit ko lang yung damit as a ruler. But you can use ruler if you want para mas madali yung pagguhit nyo. And for the armhole, ginamit ko din yung damit para makuha ko yung size na mag-fit sa armhole ko. Ayan, pwede nyong gayahin yung ginagawa ko sa video or you can just simply use your curve ruler para hindi na kayo mahirapan. And for the length, you can decide whatever you want. If ever gusto nyo ng mahaba, so habaan nyo. If ever gusto nyo ng crop top, iksian nyo pa. So, ayan, nilalagyan ko lang siya ng pin dun sa palibot ng ginuhitan ko para mag-stay in place siya kapag gugupitin ko na. Ayan, for the sleeve, ginupit ko lang yung sobrang tela na may tahina. As you can see on the video, inattach ko lang yung sleeve na ginupit ko dun sa armhole ng damit using pin, and make sure na tama yung pagkakapin nyo kasi kapag tinahin nyo na yan at mali, baliktad pala, mahirapan kayong tanggalin yung tahi. And mas madali din kung tatahiin nyo na yung sleeve dun sa armhole kesa uunahin yung tahiin yung sa side ng damit. Kasi mas mahirap siya tahiin kapag naka-attach na yung both side ng damit. Ayan, natapos ko na yung both sides. So, ready nang tahiin.
So, I'm done with the sleeve. Punta naman tayo dun sa side part ng damit. So, again, gamit lang kayo ng pin para i-attach yung both side at hindi siya maghiwalay habang tinatahi nyo. And that's it. Natapos ko na yung top. Punta naman tayo sa bottom. Yan, ginupit ko lang yung both side nung sobrang tela. Pwede kayo gumamit nung favorite nyong skirt at sundan nyo lang yung pattern nun. Yun na yung gawin yung pattern para hindi na kayo mahirapan magsukat. After that, kumuha lang kayo ng garter. Depende sa inyo kung anong size ng garter gagamitin nyo. I decided to use this size kasi hindi siya makapal at hindi rin manipis. Then, so ayan, i-fold nyo lang yung bandang taas ng tela kung saan ipapasok nyo yung garter. And then, sukatin nyo yung garter. Make sure na maglagay kayo ng konting allowance para makagalaw-galaw naman yung garter. And then, kapag nakuha nyo na yung tamang sukat, ipin nyo lang para smooth yung pagtahi nyo. Then, kapag tatahiin nyo na, make sure mag-iwan kayo ng konting butas para pasukan ng garter kapag natapos nyo ng tahiin. And for the last part, gumamit lang ako nitong tools na to. Hindi ko alam kung anong tawag. Ayan, ipinasok ko lang yung garter sa loob. And then, yun na. Tapos na. And charan! Ito na yung finished product. Ayan. Ito na guys. Finit ko na. And then, ayan. Kung mapapansin nyo, medyo mahaba siya sa likod. Kasi ayoko nang ita yung likod ko kapag umupo ako. Pwede nyo naman siyang gupitin. And then, nakagawa pa ako ng scrunchie. Yan. Ang cute, diba?